Ang video na ito ay base lamang sa personal knowledge at hindi influence ng isang kumpanya o tao. Ang intensyon ng video na ito ay para i-educate ang mga tao at hindi sirain ng isang komunidad, grupo o karakter ng tao o isang kumpanya. Maaaring ito ay katang-isip lamang o buong katotohanan. Malaya ka pa rin maniliksik o buksan ng isa pang aspeto. Hi Kainto Nation! Welcome in this video! Ngayon sasagutin natin ng isang request ng kapatid natin dito sa ating channel. Ito yung request ni Galbert Malyari. One Pro, paki-review. Thank you po. Okay, ano nga ba ang One Pro? Ano ba ang One Pro International Incorporation? Base sa website nila, which is yung onepro.ph. Ang One Pro po ay Wala po silang kahit anong information na nakalagay sa website nila. Sino ba ang founder? Ano ba ang mga products? Saan ba ang address ng office nila? As in, wala pong nakalagay. Uulitin ko lang po. Katulad na nabanggit ko sa ClickMax Play to Earn, napakahalaga na kumpleto ang information sa isang website ng isang company. Bakit? Dahil dun mo makikita kung ethical ba yung business nila. So sa paghahanap ko sa internet kung ano ba yung One Pro International Incorporation, ito yung nakita ko. Base sa members ng One Pro International, One Pro is a platform that pays you in exchange for watching advertising videos from your phone or computer for things like games, consumer products, movie trailers, and applications. Dito pa lang, may inganyo ka na. Ibig sabihin, ang One Pro ay isang advertising platform. Iba. Ngayon, legal ba ang ganitong business? Kung ang pag-uusapan natin, ang legalization, ang One Pro International po ay merong DTI. Registered po sila sa DTI. Pero hindi po sila certified ng SEC. Sa mga produkto naman, meron silang product na GlutaPro White Soap at Piso Wi-Fi Vendo Machine. Ang tanong, paano ka makikita sa One Pro International Incorporation? So meron po silang tinatawag na 11 ways how to earn. Ano-ano ba yon? Before ka makapagsimula sa One Pro, kailangan mo magbayad ng 598 pesos, which is yun po yung membership nila. Magkano ba yung kikitain mo kapag nagbayad ka ng 598 pesos kay One Pro? Number 1, kapag member ka na ng One Pro, magkakaroon ka ng 1,000 pesos discount sa Piso Wi-Fi Vendo Machine na nagkakahalaga ng 11,888. Ibig sabihin, pwede mo na itong mabili ng 10,888 kapag member ka na ng One Pro. At pwede mo rin itong ibenta sa iba. Plus, magkakaroon ka ng 50% discount sa GlutaPro Whitening Soap. Magkakaroon ka rin ng discount every repeat purchase ng mga product na yon, na nagkakahalaga naman ng 250 pesos every soap. Number 2, kapag nag-register ka kay One Pro, bibigyan ka nila ng 100 pesos sign up bonus. Matindi pala si One Pro. Napakabait na company. Isipin mo, nag-sign up ka lang, meron ka ng 100 pesos. Aba, matindi. Number 3, once na-activated na ang account mo kay One Pro, magkakaroon ka ng up to 1,000 pesos rebates araw-araw. Magagaling ito sa total income ni One Pro araw-araw. Ibig sabihin, pwede kang kumita araw-araw kay One Pro kahit wala kang ginagawa. Napakabait talaga ni One Pro. Excited ka na bang sumali? Teka. 11 ways nga, 'di ba? So meron pang natitirang 8 ways kung paano ka kikita kay One Pro. Number 4, meron silang tinatawag na watch bonus. Paano ba nang nangyayari 'yon? Sa panonood lang ng video galing sa YouTube, pwede kang kumita ng 100 pesos sa isang video lang at pwede mo itong magawa ng 8 days. Ibig sabihin, pwede kang kumita ng 800 pesos sa loob ng 8 araw. Wow, ang lupit. Sasali ka na ba? Wait lang, meron pa. Number 5, meron din silang tinatawag na direct referral bonus, which is pwede kang kumita ng 50 pesos every referral mo, every makakapag-invite ka ng mga tao na magbabayad din ng 598 pesos para sa activation fee. Number 6, meron din silang tinatawag na pairing bonus. Ibig sabihin, binary din pala itong si One Pro. Magkano ba yung kikitain mo dito? Pwede kang kumita ng 50 pesos kapag nakakuha ka ng tao sa left mo and sa right. Sabi nga, one left plus one right is equal 50 pesos. Matatanggap mo yon every time na magkakaroon ka ng pair sa binary mo. At ang pairing bonus lang nito ay meron lang maximum 16 pair, no, sa isang araw. Ibig sabihin, ang pwede mo lang kitain sa isang araw, 800 pesos. Number 7, may unilevel bonus din sila. Kikita ka ng 5 pesos every referral ng downlines mo mula second level hanggang 10th level ng binary mo. Number 8, Wi-Fi Vendo Commissions. Every time na makakabenta ka ng Piso Wi-Fi Vendo Machine, makakatanggap ka ng 2,500 pesos na commission. Number 9, may tinatawag din silang Leaders Wi-Fi Vendo Commission. Pwede kang kumita ng 500 pesos every time na makakabenta yung direct referral mo. Ulitin ko lang, sa bawat direct referral mo,
pwede kang kumita ng 500 pesos doon kapag nakabenta sila ng piso wifi vendo machine. Number 10, voucher. Sa every PIP fair mo naman, hindi cash yung matatanggap mo, kundi yung voucher. Number 11, kapag nagbayad ka sa kanila ng 598 pesos na membership fee, ito ang makukuha mo. Tatlong Gluta Pro whitening soap na nagkakahalaga ng 750 pesos, 1,000 peso wifi discount, up to 1,000 pesos global rebates, ad viewing access, at binary platform. Yan po lahat ang makukuha mo kapag nagbayad ka sa kanila ng membership fee na 598 pesos. Meron lang pala akong nakalimutan about dun sa panonood ng video. Sabihin natin na natapos mo na yung 8 days na panonood mo ng video. Nababayad ka ulit sa kanila ng 1,500 pesos para makapanood ka ulit ng video. Kung saan pwede ka ulit kumita ng 800 pesos sa loob ng 8 araw. Syempre, ito na yung pinakahihintay-hintay nyo, okay? Pag-usapan natin, legal ba ang ganitong business? Isa-isahin natin, ito yung mga concern ko. Number 1, dun sa piso wifi vendo machine, no, wala tayong pag-uusapan dun. Pag-usapan natin, number 1, yung 100 pesos sign-up bonus. Itong mga sign-up bonus na to, ginagawa ito ng mga company para makapag-attract ng mga tao na magsa-sign-up sa website nila. O, isa lang siyang strategy. Kumbaga, kung papasok ka sa mall, meron nakalagay na pag pumasok ka dito, bibigyan kita ng 100 pesos. Mga ganun, di ba? Meron kasi talaga mga desperadong networkers na hindi kumita sa previous network marketing company nila, na gusto nilang kumita, na walang kahirap-hirap, na walang gagawin. Doon sa mga taong yun, madali silang ma-attract kapag nakakita sila ng sign-up bonus. Itong strategy na to ay isa itong strategy na mga scampanies. Isipin mo, kung mababait talaga yung mga scampanies na to, bakit kailangan mo pang sumali o para makuha mo yung 100 pesos na yun? Bakit kailangan mo pang mag-refer ng mga tao bago mo makuha yung 100 pesos na yon, yung mga sign-up bonus na yon? Bakit? Dun sa ibibigay mong pera sa kanila o dun sa taong marirefer mo na magbabaya din ng membership fee, dun manggagaling yung sign-up bonus. Okay? Yung 100 pesos na yon. So number 2, pag nag-register ka sa kanila ng 598 pesos, may matatanggap ka ng 750 pesos worth of product, which is yung Gluta Pro whitening soap. Ang tanong, sinong mga bobo company na mamimigay ng 750 pesos worth of product sa halagang 598 pesos? Sinong legal na company ang mamimigay ng ganun? Parang ganito yan, bigyan kita ng example. Punta ka sa Jollibee, bumili ka ng C1, yung 1 rice, 1 chicken, at at soft drinks. Nagkakahalaga yon ng 98 pesos ata o 89. Basta mga ganun. Tapos, punta ka sa cashier, then bayaran mo siya ng 40 pesos. Sa tingin mo, tatanggapin yung 40 pesos mo, eh yung product ng Jollibee na C1 ay nagkakahalaga ng 89 pesos. Lumapit tayo sa sabon. Example, bumili ka ng Gluta-C. No, isang sabon yon na 60 gram. Sabihin natin na nagkakahalaga siya ng 50 pesos. Tapos, ang ibabayad mo sa kanila ay 10 pesos. Sa tingin mo, tatanggapin ba yon ng cashier? Eh, mabait pala si One Pro. Namimigay pala. Dapat pala kunin na sila ni Lord. May kanta nga, di ba? Good boy, sana kunin ka na ni Lord. Ibig sabihin lang po nun, yung Gluta Pro Whitening Soap ay front lang po nila para may masabi na meron silang produkto. Sa panonood ng video, base sa napanood ko sa YouTube kung paano sila nanonood ng video, kung ano ba yung video na mga pinapanood nila, kung totoo ba talagang ads yun o talagang nanloloko lang sila ng mga tao, meron po silang ginagamit na isang channel sa YouTube. Ang pangalan po ng channel na yon ay advertising channel. Magaling yung channel. Doon sa channel nila, kapag tiningnan mo yung channel nila, so hindi ko na ipapakita dito kung ano ba yung channel nila, baka maka-copyright po ako. Doon sa channel nila, lahat ng video na nandun ay copyrighted. Ibig sabihin, dinownload nila yung mga original video, then in-upload nila yon doon sa channel ng advertising channel. Kung totoong talagang advertising platform sila, bakit nila gagawin yon? Dapat galing yon sa original channel kung talagang nag-a-advertise sila. Ganito kasi yan, bigyan kita ng example. Ako, gumawa ako ng video. Tapos dun sa video na ginawa ko, pinakita ko yung mga produkto ko. Gusto kong makita na mas maraming tao yung produkto ko at yung video na ginawa ko. Naisip ko, ayaw kong gamitin yung Google Ads dahil hindi ko alam kung paano ba yun na, kung paano ba mag-a-advertise kay Google. Meron akong nakita ng advertising platform kung saan magbabayad ako sa kanila tapos sila na yung bahalang mag-advertise. Syempre, para makilala yung produkto ko at makakuha ko ng mga potential customers. Doon sa advertising platform, yung video ko mismo yung makikita nila no, galing sa channel ko. Isipin mo, bakit kailangan pa nilang i-copyright yung video para ipalabas doon sa advertising platform nila? Ito kasi yan, para mas maintindihan mo. Yung mga advertisers, nag-a-advertise sila,
dun sa mga website na malalaki yung website traffic na magkakaroon talaga sila ng potential customers. Saka mas madaling mag-advertise sa Google, mas madali, mas mura mag-advertise sa Google Ads. Kaya madalas, wala din pumapatol sa ganitong advertising platform. Maliban na lang kung talagang malaki yung website traffic at talagang dinadayo ng mga tao yung website mo. Kumbaga, malaki yung search engine ng isang website. Hindi sa ganitong networking na nagpapanggap na advertising platform. So ito pa yung napansin ko. Di ba kikita ka ng 100 pesos sa isang araw? Then kapag pinanood mo yan ng 8 days, pwede kang kumita. So ito yung tanong ko, bakit kailangan nung pang mag-recruit ng mga tao para lang ma-withdraw yung income mo na nakuha mo dun sa panunood ng video? So isipin mo yung mabuti. Pang-apat, yung direct referral, yung Unilevel, yung pairing bonus. Huwag na natin pag-usapan yun. Bakit? Kasi dun pa lang sa GlutaPro Whitening Soap, pinag-usapan natin, nalugi na agad sila dun. I-plus mo pa yung panunood ng video. Isipin mo to, paano pa kaya kapag sinama pa natin yung direct referral, yung Unilevel, at yung pairing bonus? Kumikita ang mga members ng OnePro.ph dahil sa pag-i-invite ng mga tao o sa pagre-recruit ng mga tao at hindi sa pagbebenta ng mga products. Ang talagang kumikita sa ganitong scheme ay yung nasa taas ng binary at yung may-ari ng business. Ang OnePro International po ay para sa akin, base sa business model nila, ay isa pong malaking scam base sa business model nila. Bakit? Number one, hindi sila nakafocus sa products. Nakafocus sila sa recruitment. Number two, kailangan mong magbayad ng membership fee kaysa bilhin yung sabon. Number 3, ang GlutaPro Whitening Soap ay isang front lang para masabi na meron silang product. Pero ang pinaka main product talaga nila ay yung watching video, which is hindi po product yon. Number 4, ang ganitong scheme ay katulad na katulad sa mga nagsarang company, sa mga pinasara ni SEC, at sa mga nagtakbuhang company. At number 5, wala po silang SEC certificate. Para sa akin, base sa business model nila, ay ang OnePro po ay isang malaking scam. Mag-ingat lang po kayo sa mga pinapangako ng iba. Nakikita ka ng malaki kahit wala kang gagawin. Kikita ka ng malaki dahil sa panonood ng video. Kikita ka ng malaki kahit walang produkto. Lahat po ng easy money ay scam. I hope na sagot ko na yung tanong mo, kapatid. So, dito na itatapos ang topic natin ngayon. Kung marami ka na natutunan, give me a big thumbs up, share this video, comment below, subscribe, at huwag mo nang kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa video na gagawin natin. Hanggang sa muli, I'm Neil Yanto, I'm Internet Marketing Vlogger. Bye-bye!